Kamusta mga ka-Diskarte Chicks? Welcome back sa ating YouTube channel kung saan pinag-uusapan nating lahat tungkol sa relasyon, love at diskarte sa buhay. Ngayong araw, isang napaka-importanting topic ang pag-uusapan natin. Mga senyales na baka hindi na talaga interesado ang babae sa'yo. At kung ginagawa niya ang mga ito, baka oras na para mag-move on. Masakit man pakinggan pero minsan kailangan nating marinig ang katotohanan para makalaya ka sa sakit at makahanap ng mas karapat-dapat. Pero bago tayo magsimula, i-comment mo muna kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan nakarating itong ating discarding usapan. At syempre, huwag mo kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga love tips natin tuwing may bagong upload. So, ready ka na ba? Tara, simulan na natin. Alam ko mga ka-Diskarte Chicks, minsan mahirap basahin ng isang babae. Parang isang araw sweet siya, tapos kinabukasan parang ang layo niya. Isa sa mga kaibigan ko, si JP, ganyan ang na-experience. Parang roller coaster ang treatment sa kanya ng babaeng gusto niya. Akala niya may chance na, pero maya't maya, parang hindi siya pinapansin. Hanggang sa na-realize niya, baka hindi na talaga siya mahalaga sa buhay ng babae. Kaya kung nararamdaman mo rin na parang may mali, baka may senyales na heto na ang mga red flags na kailangan mong bantayan. So tip number 1, kung matagal siyang mag-reply. Okay lang naman na minsan busy tayo, lalo na kung may trabaho o maraming ginagawa. Pero kung paulit-ulit na lang siyang hindi nagre-reply ng ilang araw at ikaw pa ang lagi naghihintay, aba, Diskarte Chicks, magduda ka na. Sabi nga nila, if someone wants to talk to you, they will make time, not excuses. Kung mahalaga ka sa kanya, kahit saglit lang, magme-message siya. Pero kung halos isang linggo na at misin lang ang binibigay sa'yo, ayos lang, pero baka hindi ikaw ang priority niya. So tip number 2, kung laging kita-cancel ang mga plano. Na-experience mo na bang mag-set ng date, tapos bigla siyang may dahilan kung bakit hindi matutuloy? Una, may emergency. Pangalawa, may kailangan daw gawin sa bahay. Pangatlo, may sakit. Sa una, maiintindihan mo pa. Pero kung 3 beses mo na siyang niyaya at lahat may valid excuses, baka hindi na talaga siya interested. So si JP, inaya yung girl sa simpleng milk tea date. Excited na siya pero kinancel ng babae sa mismong araw. Tapos pag nirebook niya, biglang busy na naman. Doon niya na-realize, hindi siya priority. Tandaan mo, ang taong gusto kang makita, gagawa ng paraan. So tip number 3, kung tinatawag ka lang niyang kaibigan. Ouch! Kung ilang buwan na kayong magka-chat, tumatawag pa sa gabi, pero hanggang ngayon, friends pa rin ang label mo. Ka-Diskarte Chicks, baka hindi ka talaga nilalagay sa love zone. Kapag gusto ka ng babae, ipaparamdam niya yon. Pero kung kahit minsang wala siyang pahiwatig na may feelings din siya sa'yo, baka hindi talaga ikaw ang gusto niyang makasama romantically. Sandali lang mga Diskarte Chicks, bago tayo magpatuloy, nakapag-subscribe ka na ba? Baka naman, i-hit mo ng subscribe button. Now na, as in now na. Para mas marami pa tayong madiskarteng pag-uusapan sa susunod. So, tip number 4. Kung sinasabi niyang hindi siya ready,
sa seryosong relasyon. Ito na ang classic line ng mga hindi pa sigurado. Ayoko muna ng commitment. Kadiskarte chicks, kung gusto ka niya, kahit hindi siya ready, willing siyang sumubok. Pero kung sinasabi niyang huwag kayong magmadali, huwag mo nang pilitin, hindi lahat ng not ready ay magiging ready para sa'yo. Sa totoo lang, ito rin ang sinabi ng babae kay JP. Pero pagkatapos ng ilang buwan, nalaman niyang may bago na itong kadate. So, ibig sabihin, hindi pala siya ang ayaw ng babae. Siya lang mismo ang ayaw para sa kanya. So, tip number 5, ikaw na lang palagi ang nag-i-initiate ng contact. Check mo nga ang chat nyo. Sino ang laging nauunang mag-text? Mag-good morning. Magkamusta? Kung ikaw na lang lagi, tapos hindi siya susumikap na kamustahin ka man lang, baka ikaw lang ang may gusto. Ang totoo, effortless. Ang effort kapag gusto ka rin ng isang babae. Hindi mo kailangan maging clingy para mapansin. Sa tip number 6, kapag nagiging seryoso ka, bigla siyang nagiging vague o umiiwas. Kapag nagbigay ka ng compliments na may halong feelings, tapos ang reply niya ay simpleng haha o kaya nag-iiba agad ng topic, baka hindi siya komportable sa ideya na may feelings ka. Hindi lahat ng babae ready sa emotional intimacy. At kung paulit-ulit na lang siyang umiiwas tuwing nagiging deep ang usapan nyo, baka hindi niya nakikita ang sarili niya na may relasyon sa'yo. So tip number 7, blue tick ka lagi. Ito na ang pinakamasakit. Yung makita mong scene na pero walang reply. Tapos makikita mong active siya. Nagpo-post ng story pero sa'yo wala na. Kung minsan lang, ayos lang. Pero kung habitual na niyang ginagawa, ibig sabihin, binabaliwala ka niya. At kung ganon, baka deserve mo ang taong hindi lang magbasa, kundi nagre-reply din. So tip number 8, iba na ang body language niya. Kapag nagkita kayo at parang awkward siya, hindi makatingin sa mata o parang laging may barrier sa pagitan nyo, body language pa lang, marami nang sinasabi. Sa isang simpleng kwento, may tropa ako. Nakita sila ng girl na gusto niya. Sobrang excited siya. Pero nung nagkita sila, parang hindi excited yung babae. Parang napilitan lang. At dun niya napagtanto. Baka hindi siya talaga gusto. So ayan mga kadiskarte chicks, ang mga red flags na dapat mong bantayan. Hindi madali ang mag-move on. Pero minsan, yon ang pinakamagandang regalo mo sa sarili mo. Ang kalayaan mula sa maling tao. Tama. At syempre, bago tayo magtapos, nais ko lang i-shoutout ang ating mga masugid na tagapanood na sina Joshua Mika Diola Menjola, watching from Davao City. Joshua Angelo Tumala, watching from Hong Kong. Lakson Rominito, Leonito Rejano, Danilo Cardeno, watching from Barcelona, Spain. Hello po dyan sa mga taga-Spain, mga kababayan. Joselito P. Castro ng Lipa City, Batangas. Thomas Abril watching from Cavite. At kay Rodolfo Custodio watching from Laguna. Guys, maraming salamat po sa suporta at panonood mga kadiskarte chicks. Para naman po sa mga hindi pa na-shoutout, gusto mong ma-shoutout sa next video, i-comment lang ang hashtag kadiskarte chicks at sabihin kung anong topic ang gusto mong pag-usapan natin next. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ito
Comment down below kung alin sa mga tips na to ang na-experience mo na. So guys, this is Discarte Chicks, your love mentor, laging nandito para sa mga discarding pag-ibig. Kita-kits sa next video. Maraming salamat sa panonood. Ingat kayo palagi. Let's spread